Wala bakla eh. Muna. Muna resulta basta mag-inusara. Mitag kalinaw sa dapit. Ay ganun po yung mga rebuildi diri. Nasa mga upat nakatawak nakita rin naug. Dito sa ubos. Naiyakap ko dito gamay nga simbahan. Evangelist. Pilipinas pa ni wa nagiputla na tag-ulo. Simba ko. Okay. So, ay tagadluka kay sanay ni sa sinakanay sa balay. So, maugit siguro ng purpose nga gipuyo ko sa Tumuis Bulkan kay naaday ko mission kanindo sa mga ano ay kinuha na itaw so Teufel sie so na yung mga tao pinakog ako ra usa napaday uban mga engkanto mga dilingon na to muna akong ganahan maglakaw-lakaw sa nature kay fresh murag layo sa mga marites layo sa mga crocodile ay kaninto dito nga view look at that na naingkanto dahil dito murag mag-asawa man to sana all Ang ko overlooking